Ito na, ito na. Habang nagpa-park yung kaibigan natin na malamansyo ng bahay, 15 minutes na nagpa-park. Sabi ko, malaking bahay at ang natin, vlogger. Kamusta kay Jan, Sir Ronald Diamas? Good to finally catch up again. Very warm. <laughs> Oo nga eh. Talagang, ano. Very warm. Lalo muna, yun. na yung... Lalo na yung mga interviews natin this past week, no? Uh, Oo, oh, grabe, mainit-init. Puro, puro, kwan, puro uh, gentleman's agreement, saka puro kwan. Uh, <laughs> ay, lateral. Ayan, <laughs> ito at yung mga menage tuwa mo ha. Nako, naglagan. nako, Ronald. Puro, puro laglagan. <laughs> <laughs> Alam mo, Sir Ronald, baka naman. Baka, uh, <laughs> hindi, uh, porkit wala na ako sa woke America. Porkid, wala ako sa Woke America, wag mo pa-cancel tong show natin ma-MTRCB.com Dapat pinanood mo. Mark, ayan na yung Malamansion natin na kaibigan. 17 minutes nagpa-park. Ang laki naman ang mansion natin, pari. Kanina ka ba nagpa-park? Kamusta naman siya? Hello, hello. Hello, hello, Malamansion. Hello, ayun. Sorry. Grabe naman ang parking na yan. Ano naman pinapark mo Oo, ang daming nagpa-park kanina eh. Daming tao sa parking lot. Hindi sa kondo. Ayan. Yeah. Ilang bang kotse natin dyan? Hilap na hirap tayo mag-arrange, re-arrange <laughs> ng mga kotse natin dyan. Yung parking mo ba? yung mga may Lamborghini sa taas, tapos may Ferrari sa baba. <laughs> Ito, ba? Kamusta kayo dyan, guys? Good to talk to you again. Itong mga ano conspirators natin. Pag-usapan natin dahil mga maghinoo tayong lalaki. Hindi ko alam doon sa mga bastos. Basta tayo maginoo tayo. Pag-usapan natin. Maraming masabi si Mark dito Kasi yung involved dito Malapit sa puso niya Eto, eto Gentleman's agreement Ano bang latest twist? Sir Ronald Mukhang confirmado Sabi ni BBM Mukhang confirm talaga Mukhang tama yung sinabi natin eh. Mas maniwala tayo sa China Kaysa kay Duterte <laughs> So Maniwala si Marcos Kay Duterte At saka kay Harry pero hindi siya nangiwala kay Panelo at si Digong. O, ano na, ano na, Sir Ronald, habang yung malamansyon natin, parking lot, hindi pa naayos ni Mark. Pilagtsagaan kong uh, yung press conference ni Digong. May sa oras sa Dabao. Nung, uh, nung isang araw. No? Na, siyempre, uh, rambling pa rin, pero practically, inamin na niya. Nung tinanong siya ng inquirer, nung in reporter na inquirer, kung meron ba talagang gentleman's agreement. At kung totoo yung sinasabi ni Harry Roque, no, yung uh, tatay ni Mark. No? Mark, <laughs> at, uh... Mark, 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 bro, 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 wag tayo mag mo dyan. <laughs> Oo. At saka, uh... tatay. at saka uh, maganda dahil uh, nilaglag ng China si Digong. No? Uh, Uh, talagang pinangatawa na ng China na pumasok sa isang agreement si Digo. No? Nasupalpal siya ron ha? ng kanyang uh, ng kanyang uh, favored, favored country, favored superpower. At ikatlo, medyo tumapang si BBM, no? Horrified siya. Horrified sa uh, gentleman's agreement. At yung haba ng kanya sagot, hindi usually si Mr. Risk Averse president, eh usually konti lang ang kanyan eh. Tipid na tipid ang mga reaction niya eh. Dito mahaba eh. Napakinggan mo ba? Uh, Mark, yung kanya sagot, no? Medyo mahaba. Oo, oh, parang tumapang okay. eh. Nakipag-meeting lang sa Amerika at Japan, parang tumapang na eh. Oo, oh, medyo mahaba <laughs> yung kanyang interview. Tapos eh, practically, Oo, oh, eh. niya, trisunus itong agreement na ito. No? Practically. So, hindi na lang tayo nagsasabi ng treason hindi na lang tayo nagsasabi ng taksil. Si PBBM. Wala akong sinasabi. Sir na. just to be clear, wala akong sinasabi dyan. Hindi, <laughs> yung guest mo, ikaw yung host eh. Yung host Open -minded dapat... Open-minded lang okay. tayo guys. Open-minded <laughs> tayo dito. Oo. Oh. <laughs> Tapos eh, yung interview ni Kwan, ni eh, Digong, yung kanyang press call eh, puro balat, puro mura kay eh, Justice Carpio eh. No? Pero may binanggit siya na, may binanatan siya na hindi graduate na umabot lang hanggang second year college. Kilabahan ako, baka ako yun eh. Pero umabot ako. Eh sabi graduate. ko, baka umabot naman nadamay si Ronald ah. Umabot sabi hanggang third year. Oo, eh sabi na. Itong uh, graduate, itong umabot lamang ng second year college, sabi ko, ako ba yung pinapatamaan? Ay hindi, third <laughs> year <ako> eh. <laughs> Ay oo oh, nga, mas advance ka ng three semesters kay BBM kasi nakadalawa naman siya kahit papano. Oh, may diploma 30. naman siya. Baka di ka Ronald, di ka binigyan ng diploma parang si Marcos, di ba? One year lang siya, mayroon hey, na siyang special uh, certificate. ako ko sa Recto. <laughs> Magkatabi uh, ata suppliers niyo Kapag <laughs> uh, inimbitahan ako sa International Conference, katulad nung Haidarian, Meron akong papakita, no? <laughs> May papakita ako. Ayun tayo. Alam mo, alam mo ikaw na <laughs> pastor at saka doctorate, Meron din ako. <laughs> ikaw marami kang honorary eh. Kasi ano eh, napaka magino ka kasi for honorary sa iyo. Hindi sir, di ba? Oh. Naalala ko dati si Miriam Defensor, di ba, ginanon niya si Osmeña? Di nga nag-graduate ng high school yan eh. Di ba, ginanon niya si Sergio Osmenia. Naalala niyo ba yan, Sir Ronald? Hindi yung na daming hanay well, si wait. Sir Josmen napikon siya. Hindi nga uh -huh. nag-graduate na high school yan eh. Oh, Sige pa, hindi ba guys <laughs> search Si Serge oh, si ba? Wait, dami yung mga pag niya <laughs> na Harvard, Harvard, sabi nung isa. Okay, sabi, na isa sabi na isa sa burol ni R.C. Constantino eh. Last oh. uh, Sunday. Nangita ko si search uh, Serge. ako. Nandun si search Pero sandali lang siya, mga 3 minutes daw. Dai marami masama daw pakiramdam niya. So maraming pero matalinong tao 'yun ah. Sobrang talinong tao yun. bilis ng bilis. Oh, 'yun kasama sa first five 'yun ng mga assholes. No? na naman tayo eh. Papayakin ng tao eh. Si RC, kasama 'yan. Eh namatay na. So ilan lang kami na tira, no? Kasama sa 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 first five eh. Mga Spice Boys. Spice Boys. Oo. Obvious na ba sa mga first five ng mga assholes eh? Nire-regulate ako na Richard Zaydari yun eh. Ronald, bago ka mag-regulate yung ng iba kaibigan. gusto ko lang i-point out ha. Kanina pa ako nag-distract. Hindi ako sanay na na clean look itong si Richard eh. Wow! wow! Pero hindi talaga ako sanay eh. Oh, ang linis oh. Clean shave oh eh. Oh. Kapit lang nga, uh, Sabi ko, eh, hindi lang si Ronald Aldens dito. May oh. mga Richard Aldens dito. Oh, parang bigla club bumata eh. Na, hindi <laughs> na pa ako na didiscover actually. <laughs> Baka ma-discover ako dyan. Baka naman. Baka naman discover tayo ng models of Makati. <laughs> models <laughs> of PC. Kinis mukha, Mark, di ba? Okay, kinis eh. Kinis eh. Apistahin. <laughs> Yan. Tanong naman yung mga sponsor natin dyan, di ba? Yung mga ano. <laughs> ito, ito, ito. Hindi, ma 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 mainit-init kasi dito. Kaya sabi ko, malang aircon, mag-shave na lang ako para <laughs> cut ang cost. Kinalculate ko haircut, 200 pesos. Shave, 150. Naku, uh -huh. pag nag-aircon ako ng buong araw, 1,000. Doon na tayo sa ano. so, nag-welcome <laughs> committee ka ba, Richard? Oo naman, ako pa. Welcome committee ka ba? Sumaludo ka ba? dyan talaga sa, walang yung Terminal 3 na yan sa naiya hindi pa naayos yung escalator doon. Nakailang balik na ako sa Pilipinas, lumala yung escalator problem. Akala na, mo na naayos ni Ramon Ang yan? Anong, hanggang September daw, bigyan daw sila hanggang September. Uh, September uh, 2030, uh, anong anong. anong so wag mong, babang, mong babangitin yung mga surot. May init ang ayan. ulo ni Ramon Ang eh, pag binabangitin. <laughs> Baka mapa, mapagsabihan tayo, sir. Mapagsabihan tayo. Kasi daw, mapahiya ang bayan natin. Kaya wag na tayo magreklamo. Kainin mo na lang yung surot. Kung para lang hindi mapahiya yung mansa natin. Kaya kasi, puro kayo reklamo eh. Oh. <laughs> Ronald, dalo ikaw. Ano sabi ni, ano sayo, ni Robin Padilla? Ayan, papansin ka daw. <laughs> papansin, laos na. No, laos Oy. na. Si, si Ronald Alden's after that. Bakit saan sinabi? Hindi ko alam yun, ah. Saan babe. Uh, last year, last year. Nung eh uh, ah, okay, okay. nung pinuno ko yung balat niya kay kuan, kay Professor J Batong Bakal. Oh. No, sabi ni Robin Padilla eh nung panahon daw ni Dikong, no? Wala daw kuan, wala daw problema with China. Nung panahon daw ni Dikong, no? Uh, wala daw harassment, no? Ah uh, ganon Tapos eh ito daw si Professor J Batong Bakal eh takbo ng takbo sa Amerika pag may problema tayo. Ganun, ganun. Eh, wow, bastusan pala. Ibig ba Ibigan ko. Ibigan ko si Jay eh. Kaya sinabot ko siya. oh. siya. Ano, medyo mag-aral-aral muna siya ng history. No? Medyo balik-balik. Mag-aral -balik lang, mag so, lang siya. Mag-aral lang siya. Period. Ano <laughs> karaming uh, complaints at saka note verbal ang ating sinampas sa China nung panahon ni Digong. Dalawandaan. No? Etcetera, etcetera. At tapos sumagot ulit. Sumagot ulit, tumahimik na daw yung mga kulang sa pansin. Tumahimik na daw yung mga laos na. No? Tumahimik like, Ay, na daw. Sa ka lalo, Ronald. Yeah, no? Ay, okay, sabi crush na. ng bayan. Oo, oh, no. Ito daw ako hindi ako ginagana ni Robin Padilla? Respect, oh. respectful siya sa akin. Sasagot siya. Sa <laughs> kapwa-artista kasi. Pag kapwa-artistahin, <laughs> hindi oh. na ano. Pag mga simple-inno araw lang. ngayon. Pwede. Na. Pwede. <laughs> Baka naman, baka naman may road diyan, Sir Rod, ano? Robin Padilla, baka naman. Oh, yan. eh Mark, ayan. Eh dapat ang muna kong, sabot, ang kong sabot sa kanya, salamat Senator. No, dahil pinansin niyo ko, hindi na ako kulang sa pansin. <laughs> Sumobra. Sumobra ang pansin. Speaking of ang pansin, wait lang, jet lag pa rin ako. Medyo windang pa ako. Pero ito naalala ko. Pag-usapan pa rin natin. You no, know, no. So, ang basa ba natin dito is may pinakita ng mga Amerikana at Chino kay Marcos. Kasi the way he was talking about the gentleman's agreement, is parang not only is he confirmed na meron ganito, mo horrified talaga siya. Na parang hmm. yung level of confidence ng BBM. O, oh, di ba? Go, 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 Marcos. Meron nang lumabas na report ngayon eh. Ito yung sinabi daw niya eh. President Marcos says he is willing to talk to uh, former president Duterte about the agreements entered by the government dun sa West Philippine Sea. Uh, send them to me and then we'll sit down. Send those documents to me and then I'll sit down and discuss it. I'll do my homework from, for him. Sabi niya send me the materials personally. Huwag na sa DOJ, sa DFA, sa akin. Padala niya sa akin. Marami kaming common na kaibigan. Send them to me pag-aralan ko, mag-usap kami kung gusto niya. Eh, ang sabi ni Digong, na sabi ni Digong nung kanyang press con, nung uh, Wednesday or Thursday, sabi niya eh, wala namang kasulatan. No? Oral lang daw eh. So, <laughs> tapos eh, ang uh, sabi pa niya, ang kanyang dahilan, to prevent a nuclear war. Oh, ano ba? Ano ba mo ron? Wala ka na, wala ka na masatake, ron, no? <laughs> <laughs> Salamat, magpasalamat tayo Gusto ko klaruhin din eh May, Gusto man, ko lang din itanong Richard eh S Sabi niya we have not, not conceded anything to China Yun yung, yung parang medyo ano niya eh na oo meron kaming parang agreement hindi ko masyadong maintindihan umuo lang ako pero wala okay. akong to-concede Ang sinasabi naman ni Justice Carpio dahil doon sa agreement mo you might have well kumbaga we lost parang ayungin dahil dun sa mga agreement na ginagawa mo uh, ano ba at uh, uh, where is bilang it ba talaga ano ba talaga ang ang bilanggit niya uh, pagdating doon? ang bilanggit niya status ko no ginamit na yon tapos uh, ang bilanggit niya tama na ang agreement sa status ko huwag magpadala ng mga supplies na aayusin yung BRP siya Construction. Raman. no oh, which means talagang papabayaan mo magigumuho no yun, yun <laughs> yung ibig sabihin niya ng status ko No, ang pinag-usapan naman natin gentlemen sa agreement status ko eh. 'Di ba? Andun yung mga isla, yung mga yung mga airport ng China doon sa dating bato na naging isla, artificial islands, andun yung mga missiles nila. I maintain ng China 'yon, no? Uh, hindi na sila magdadagdag daw ng mga islands, no? ang status ko. Pero wag tayo magpadala ng scotch tape at saka rugby sa BRP Sierra Madre para ipatsipatsi yung barko. No? Yun kaya inamin naman niya. Inamin naman ni Digon sa kanyang press con, no? na una, wala siyang seat daw. Pero nagpromisa na, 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 siya ng status ko. Yun yung inamin niya. At ang ibig sabihin ng status ko ay uh, hindi magbibuild ng bagong islands yung uh, China pero hindi rin natin nire-reinforce yung BRP Sierra Madre. No? Yeah, bakit I mean, kaya niya kaya niya si Mikreto pa at that time? Yun yeah, ang hindi what, ko masyadong magets eh. Yeah, exactly. why, why so. the need to keep it a secret from the DFA, from the ano? Eh baka daw kasi marinig ni Richard Laidarian, banatan siya. No? <laughs> Oo, oh, nakabantay kami ni Sonny Trillanes. Of course, hindi, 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 status ko means hayaan mo na malunod oh. yung mga tao natin dyan yes. sa Pichera Madre. Yun ang ibig sabihin sa status Yun, yun exactly. Ganun kasimple lang yan. Pero exactly. na natin mga yan. Huwag na natin reinforce yan. So obviously... Sa ating natin, sarili, easy. No? Yun <laughs> yung... exactly. At, at again, low tide elevation ito. Hindi, hindi ito territory or rock to even be claimed. So talagang... Kaya tama yung sinabi ni BBM kanina. Eh. Sabi niya, we don't... I I don't see the point of any agreement kung saan hingi pa tayo ng permission sa ibang bansa na anong gagawin natin sa sarili natin bakuran. That doesn't make sense, Diba? ba? At saka yun nga, yung problema sa Chinese reciprocity sila binubuli tayo diyan sa malapit sa pag-asa sa Subi Reef kung saan, saan Tapos pagdating sa atin if we rebuild our facilities biglang galit sila. If status oh. ko tana, yung status ko buong status ko meaning bat yung ginagawa ng China stop din sila. Eh, hindi nila na stop eh tuloy-tuloy ginawa nila throughout the 30 period. So daming butas itong argument na status ko. Status ko doesn't mean frozen situation. Status quo... Ang sabi Napababa Bo, yung situation yes. para sa Pilipinas. Ang sabi ni Bobby Tiglao kahapon, no? Tatlong presidente ang pumayag na tanggalin yung BRP Sierra Madre. Ilang sabi niya? Tatlo. ERAP Estrada, Gloria Macapagal Arroyo at saka Duterte. Ronald, bakit mo binabigyan ng pansin yung mga iba? Baka De si pre, si pre, na Idol yun, yun eh. Idol ko yun eh. Sir Ronald, pag naman ganoon, di ko nga Idol ko yun eh. Tayo daw ang invader sa territory ng China. <laughs> Kahit hey. Yeah. Kaya malinaw daw yung historical rights at historical maps ng China na kanilang ayungin. At hindi easy ng China. Sovereign territory. Ha? Hindi easy ng China yung ayungin. Sovereign sa tingin mo, territory. Sir Ronald, yung talking points na yan, galing ba yan sa genius nila or galing yan sa ano? Like, Kasi ah? nag-wonder ako yung imagine. Eh, Sama sa <laughs> niya ako. Sama niya ako. Sama ng mapa? No? Wala naman hey. Sino nagpadala sa kanya ng mapa? na dati paraw na sovereign territory daw yung ayungin. No? Yun so, so eh. Alagang... nakuha nila ako ngayon. Unless, Alagang... uh, niya sa National Library natin na wala akong mahal. Itong ito, mga taong ito, mahal naman nilang China. Ba't di sila pumupunta sa China? Ba't di sila nagbabakasyon diyan? Pag sila ng treason. <laughs> sila papunta dyan. Ayan. Oh. The next episode, oh. pag-usapan natin si Kiboloy kasi sabi ni Digong, wag mo ako idamay. Bahala ka diyan <laughs> Tulungan mo ako. Huwag <laughs> <laughs> kang magulo dyan. Bahala ka <laughs> dyan. Ganun, no? Yung ganun usapan. No, but, okay, ito, ito, ito. This is the point of contention I have again, uh, uh, Mark and, and Ronald. Okay, matapang yung mga sinabi ni BBM uh, nung April 10, bago siya umalis sa US, papunta sa US, medyo matapang din doon bumalik siya. But at the same time, ayan na naman siya. And just to be Usap. clear, Oo, ito yung term na conflict avoidant, maraming gumagamit nun. So, walang copyright dyan. Anyway, itong issue ng conflict avoidant, I would use timidity or whatever you wanna call it. Ang problema dyan, wala pa nang okay na sana. Sabi ko, eto na, eto na, matapang na si BPM. Finally, this is it. Niligay ko na yung music ni ano ni Rocky Balboa. Eto na yan, Eye of the Tiger. And then biglang, dinefend niya si Sarah dun sa no comment. Biglang sinabi niya, Okay lang yan, kahit iniinsulto ako. Hindi ko na lang patulan. Ayan na naman siya. Ayan na. Hindi na conflict avoid ng tawag dyan. Iba ng tawag dyan. Marupok. Marupok po ang tawag dyan. Ay, yung Richard ay Dario, nagpakita ng airport scene. Eh. Nakita ako. Basta. <laughs> Marupok na yan eh. Sa Serona. Okay. parang mixed signals eh. No? Hindi mo alam eh. Ano ba? Diba? Passive aggressive ah, oh, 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 masyado. Ba? Hindi na to conflict ka passive aggressive. Hindi. Ano yung dalawa? Mark. Mark, tapos si Ronald. Kasi si Ronald lahat sinasagot eh. Pati yung tanong sa kapitbahay siya yung sasagot. Para siyang, katulad mo yung isang governor na magaling sa ano, Bicol. <laughs> Bakla niya ulit yung madaldal. Uh, -oh. ito, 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 ito. Sir Mark. Mark, ha? Uh. <laughs> hindi Ronald. Eto, Sir Mark. Tanong ko lang sa'yo. Hindi ba parang may tignan yung gano'n? Yung tapang-tapang and then biglang magde-de-escalate ka na. Magsa sports gear ka and then biglang mag -ano ka mag-clutch ka na kaagad. Yung bakit niya hindi defend pa si Shar na ganun? Sana, you know, or or maybe what he's doing is is he trying to be how should I put it? Is he trying to be a good Machiavellian? Yung keep your friends close, keep the Dutertes even closer. Is that what's going on here, Mark? Ikaw nang basa mo? Actually, yung situation with Sarang, hirap na hirap talaga akong basahin. <laughs> Kasi lahat ng pinaghihirapan niya ngayon, lahat ng ginagawa niya na pagandahin yung relationship with all these countries, eh, if Asara presidency happens in 2028, there's a chance ma-erase lahat ng mga ginawa niyang lahat, di ba? Pero, pero, uh, two years into his presidency, so meron pang meron pang uh, four years. Eh, parang ano eh, parang he is still protecting Sara, he still. So hindi hindi ko sure eh, ano ano bang ano eh, kasi alam din naman natin na na if Sarah... Uh, pag lumapit sa eleksyon at uh, still uh, mataas pa rin yung ratings mataas pa kumbaga, mahihirapang mahihirapang talunin eh so hindi ko talaga maintindihan ko anong pinaka strategy niya dyan or dahil sa friendship nila or dahil sa, sa... hindi ko hindi ko talaga Mark, sa totoong alam. Does it make Marcos look weak in your opinion how does it make him look as a leader? They, he, yeah, it makes him look like a gentleman parang sa akin ha, for me ha, na parang uh, kumaga hindi yan yung issue eh. Ang issue ito eh. Ito yung issue. Kumaga gusto gusto kasi ilihes nung mga nasa kampo ng mga Duterte yung issue. Gusto nilang i uh, kung saan-saan pumunta, di ba? Pag-usapan natin yung pinaka-issue talaga. Ah, Yo, itong itong uh, alliance natin with US, Japan, and Australia, itong uh, economic corridor, itong ano, kesa maubos yung oras natin dyan sa ano. Itong si Sarah, siya okay, ako okay, na bahala okay. dito. Point may, uh, point may masira yung ano script, masira yung ano yung party. Parang ano 'yan. Ex ano yan. parang toxic masyado yung topic, wag na lang natin patulan, parang gano'n parang ganun eh. Parang nalilihes kaysa doon sa talagang kailangan pag-usapan. Uh, so, so, Sir Ronald, mukhang si Mark... Um... Gusto niya rin, gusto pa rin niya pumasok sa Malacanang. <laughs> I'm just kidding. Parang ang bait mo. Mas parang ang hilig natin sa gentleman. Ikaw, Sir Ronald, gentleman ba yan or marupok? Ano ba nangyari dito? So, <laughs> oh, hey, Tarian, gentleman yon no? Oh, ako, hindi. <laughs> no? Ako, maginoong medyo bastos. No? <laughs> Pero sure, the second pero, part ng mga noin there. hindi naman Angel Ten na ipaglaban mo yung iyong asawa. Pag binabanata na, binabastos na. Hindi naman Angel na ipaglaban mo yung pinsan mo na main political uh, strategist at operator mo ngayon. At hindi naman na ungentlemanly na balata mo naman yung iyong vice president na pumunta sa isang rally na sinusuportahan yung kalaban mo na gusto kang pabagsakin in no uncertain terms. No? So, uh, kaya nga maganda sana na nag-scale nag up siya ng mga banat. Horrified, yung tinatawag natin yung horrified statement niya at saka yung banat niya sa tatay. No? Pero Okay na sana eh. Nagpakita na siya ng strength, ng tapang, no? Palabas doon sa kanyang comfort zone, na risk uh, or conflict averse. Tapos bigla, bigla, <coughs> bigla <coughs> okay, no? nagbabakpedal na lang. No? Nagbabakpedal na naman, ha? Na? No? Uh, lalo na, nung umalis siya, ang uh, analysis ng iba, may, medyo may kaunti na siyang message kay Sarah. Paano tatlong caretaker yung kanyang pinili eh. 'di ba? Hindi si Sarah yung caretaker. Sinama si Bersamin, tapos sinama pa si Why? Secretary of Agrarian Reform Australia. Natawa nga ako doon kay Australia. Ano to? Designated survivor, parang sa Netflix, <laughs> no? Meron kang very junior na cabinet secretary, ginawa mong caretaker, 'di ba? Sabi natawa ako ron. kinalaman ng Agrarian Reform do sa pagpapatakbo uh, ng, uh, ng gobyerno? Tinawag ko nga si Jojo Ochoa Sabi eh. ko, boss, may, eh, may alam ka ba na nangyaring gano'n na iniwalan sa tatlong caretaker? <laughs> Sabi na, kayo ko lang narinig yan. <laughs> yung tatlong caretaker na yan. No? Baka, baka ang gawin nalang niya kay Sarah, gawin ng caregiver no? sa tatay, imbis na caretaker ng bansa. Baka so, man tayo <laughs> dyan, sir Ronan. <laughs> oh, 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 Richard, <laughs> Richard naisip ko din, hindi kaya si PBBM, he is still hoping to get Sarah on side pagdating sa issue na to. Parang meron pang konting slightest chance na baka maligawan ng mga umaga maialis natin sa kamay ng uh, ng China o kung ano mang, ano yan. Maybe there's still a chance to get her over to our side. Kaya hindi siya ganun ka bigat dito kay Sara. o hindi, hindi hindi ko alam. Pero yun nga or, keep Sara on the fence at least. Keep yun. her on the fence at least. I mean, I don't think he, he can pluck her out of the Davao world <laughs> pero siguro keeper and defense. Eh, hindi actually I'll pass that to Ronald. Ikaw si Ronald. Um well, kung uh, kung kung papakinggan mo yung kanyang Mandarin, no? Eh, tingin ko kaya pa naman siyang hatakin away from China dahil malamang na iinsulto yung China tuwing magmamandarin siya. <laughs> <laughs> Narinig ko na siya four times eh, na nagmandarin. Sabi ko, Diyos ko po. Magagalit <laughs> ang China dyan. <laughs> uh, <laughs> no? tingin ko, tingin ko kwan, eh? gusto lang ni, paano nanalo si BBM based on uh, a unity platform? Yun lang naman eh. No? Kaya ayaw pa rin niya talaga na bitawan. Alimbawa, yung statement niya last month, sabi niya, meron pa rin unit team, no? Para lang para lang magmukha na may nominal na na platform siya kung saan doon siya nanalo. Tingin ko mas ganoon yung interest niya, no? Huwag masyadong uh, totally mawasak yung image ng unit team, no? Dahil may tama rin sa kanya. Eh. May tama rin sa kanya. Tingin ko siya, hindi naman bobo yan eh, no? Uh, tingin ko ay wala siyang illusion about yung Humpty Dumpty na nangyari. Tingin ko wala siya. At malinaw na yung kanyang posisyon vis a -vis, uh, China at yung posisyon ni Sarah at saka ng mga Duterte vis a -vis China. No? Malinaw, malinaw, hindi lang yung no comment statement. na no, hindi lang yun. No? Malinaw naman eh. Kaya ah uh, ang tingin ko wala siyang ganung ilusyon. Pero gusto niyang i-manage ng kaunti na wag naman totally magmukhang uh, Humpty Dumpty yung uh, unity na naging dahilan sa kanyang pagkapanalo. Ang problema ay kwenyal eh. Parang uh, anong tawag dyan, na uh, Richard? Parang yung kwenyal, uh, sisipus. No? Sisipus uh, yung tul yung... tulak. No? Yeah. Yeah. Guguho na naman. Tulak ka uli. Guguho na naman. Uh, eh, eventually, pagtatawanan ka na. No, mis mismo yung mga mismo yung mga kasama mo pagtatawa ng ka ano ba naman to si si presidente no ano ba naman to tulak ng tulak nung kwan uh, nung boulder pa ako yeah yung boulder ng Unity. Hindi <laughs> ba, ba Sir 'di ba? I mean I get the Machiavellian argument. Tama actually yung sinabi ni Mark na eh, and especially now na bumaba yung numbers ni BBM and, and laki nung baksak niya sa Mindanao. So obviously, na-feel niya yung power of the Dutertes. Eh. They can still hurt him. Eh. I don't think hurt him enough, but they can still hurt him big time. So siguro medyo slightly wounded siya. He's trying to be cautious. But speak of Machiavelli, Machiavelli said, you know, You should be a fox, but you also should be a lion to scare away the wolves. Because mm. the fox is only good to avoid the trap. But you at, cannot have the fox to fight the wolves. You need to uh, be a lion also. I don't see the lion in him. Yun ang problema eh. Kuting, sabi ni Buljak, kuting. Hindi naman siguro kuting, pero sana naman. At nakala ko nga exactly, dahil dito sa na nakaraang survey, lima yung Okta, 30% supports uh, uh, BBM, 20% supports sa Duterte, 4% support the opposition, no? 30% ayaw pareho sa kanila, no? At 15% undecided. Pero uh, yung elephant in the room, you have 90% of Filipinos critical of China. Kaya nga nung, nung naglaba siya ng yeah. horrified statement niya, I think oh, he was catering to that. Eh. Yung 80 uh, to 90% na yan, no? na ayaw sa China, yun doon siya nag-scale up no? At uh, yan yung uh, ginagamit niya o gagamitin niya para hindi magpatuloy yung kanyang slide, especially sa Mindanao. Dahil Pilipinos naman, nagiging nationalist na ngayon eh. Nagiging yeah. patriotic na ngayon. At nakikita ko dun sa kanyang mga banat nitong nakaraang linggo, nitong nakaraang mga araw, ay papuntaron ron. Until nag-backpedal na, <laughs> nag na naman. no, until nag-backpedal na naman. No, akala ko siya papunta eh. Paano niya i yang 90%, 80 to 90% na critical sa China, paano niya gagawing emotional 'yan going into the midterm? Paano niya i-weaponize 'yan against dun sa mga kalaban niya na clearly pro China, no? Yeah. Hindi kasi hindi kasi pwedeng mag-alinlang ka eh. Hindi pwedeng magkuwang ka indecisive eh. Kung talagang gusto mong i-weaponize 'yan, tuloy-tuloy. No, tuloy, tuloy. Wag I don't see the lion, I see the fox. I mean, tama naman si Market. As a fox, I think he's a very good fox. Hmm. Para pero as a lion, wala, medyo may kuting-kuting pa rin eh. So, I'm just saying, 'di ba? I just say delikado siya kung he doesn't, you know. I mean, let's this slide na naman. Again, Mark, I have nothing against looking like gentleman, but at the same time, I agree ako kay Ronald eh being matapang and drawing the line, red line, hindi lang maging gentleman, maging lalong siga, pogi ka, di ba? I mean, alam naman natin, gusto rin ng taong bayan, medyo siga, kaya may mga tulfos and all. So, pag-usapan natin sa next episode naman, speaking of loyalty, friendship, is Duterte throwing kiboloy? <laughs> Ito na, pag-usapan natin, there cannot be an RRM without a kiboloy mini-episode. Alright, so, thank you so much, gentlemen. Real gentlemen. <laughs> Pag-usapan natin sa next episode. Kiboloy. <laughs>